Guys, gagawa ako ng snowman. Try ko, no? Tara. Ganun. Isa pa. Frostbite yata pa ako. Kaya nga muna tayo konti. Tara, continuation. Gawa tayo ng snowman. Snowman! Yay! Woohoo! Snowman na kami. Diba? Snowman! So yun na nga, no? Tapos natin yung snowman. Sana nag-enjoy kayo. Naging parang si Healthy God bless. Peace!